Sobrang dumi. Ay, hirap talaga pag tag-ulan. So ayan mga paps, turo ko sa inyo kung ano yung pwedeng DIY nyo na panlinis ng motor. Yan. Kung paano malilinis siya kahit hindi siya sa car wash, malilinis siya ng maayos. Hindi. Ayan mga paps, let's start. So ayan, ang una kailangan natin ng used na empty bottle. Ganito, mga 1.5 liters. Tapos kailangan din natin ng dishwashing liquid. Ayan. Tapos ang tawag ko dito yung mag-asawang toothbrush. Ayan. Para sa chain. Pagkakabitin nyo lang siya. At yan, dapat magkaharap yung brush. Mag-asawang toothbrush. Tapos sa pang toothbrush, stress para naman din sa mga maliliit na parts na hindi maabot na ating kamay pag kukuskos. At cotton, yung basahan. Pwede natin gamitin ang kusko sa kanya na fairings para hindi siya mag-kuskos. Tapos para naman sa gulong, brush. At pagkatapos, banlawan ang pantuyo nating franela. Ayan, para mabilis matuyo. Tapos, isang timbang tubig. Ayan. Okay na. Nagawa tayo ng pambubbles natin para masuksok yung mga parts niya doon. Yung maliliit na parts, yung mga dumi sa mga singit. Nagawa tayo ng pambubbles. Ganito lang yan. Start. Yung empty bottle, 1.5 liters, lalagyan lang natin ng dishwashing liquid. Dishwashing liquid yung ginagamit ko kasi mas madali siya makatanggal ng dumi. Wala naman siyang nagiging masamang epekto sa bearings natin. Ayan. Tapos yung natirang dishwashing, lagyan natin dito sa taro. Tapos ito naman, bubutasan nyo lang yung takip niya sa empty bottle. Ito yung gagawin natin yung pambubbles para sa mga mapatulit natin dito sa mga smooth sa matulis para matapos ng washing liquid. Lagyan natin ito dito. Huwag yung sampu po na yun. Kasi gagawa tayo ng bubbles para malagay natin siya doon. Kasi alog-alog nyo lang, shake nyo. Makikita nyo puro bubbles yung loob. Tapos ito ang gagamitin natin pang bubbles. Berikan makna dan bahan potong.
ating kasawang tudra. Pasok nyo lang dito. Pa-flat mo lang natin para matanggal yung mga kalakalagang kung sinusunod ng oil. Hanggang tayo naman na ganito. Done. Gamit ko to, botong ko. Ito. Ayan ang ito. Diyan ang kanina. Pumapasok ko dun sa mga singit-singit. Papilitan nyo na lang siya ng tubig. Kaya dala na yung mga bumabuhay niya. Mga tubig. Ayan o. Wow! Look, brand new. Sana ating kalala. Sige. So, ayan. It's done. Ayan po ang instant car wash sa sariling bahay. Tingnan nyo yung mga sungit-sungit na mga box. And then to me.
Singit, mga singit. Oh, oops. So, magitan ito. Ayan. Instant clean. So, mga box. If you enjoy watching, like and subscribe. Ride safe.